What's up mga guys? Magandang umaga, tanghali man o gabi. Saan sulok ka man naron sa mundong ibabaw na ito? Uh, magbibigay lang tayo ng inyo ang reaksyon dito sa mga comments ninyo mga kaibigan dito sa ating re-upload. Nang pamagat ay ang ginagawa ni FLM ay para linisan ang pangalang Marcos. Ayun naman. Uh, may nag-comment na sa bagay mababasa rin natin mamaya. Pero tama nga yung sinabi niya na totoong malinis po ang pangalang Marcos para sa mga naniniwala. Pero Uh, ipinamulat po ng dilawan sa mga millennial sa mga bata na kumbaga ay binigyan pa ng textbook ang mga paaralan para yung ipamulat na ang martial law ay napakalupit ayan naman eh kung ako ang tatanungin base sa aking experience nung panahon ng martial law ay talagang bata pa po ako. Pero hindi ko po hindi ko po naranasan ang kaguluhan dahil tahimik lang po sa aming lugar. At uh, maaga lang po kaming uh, pinapatulog. Yan lamang po. Ito, simulan natin ang ating pagbabasa at konting reaksyon kung meron tayong gustong i-react. Ito sabi ni Rodolfo Rulan To all Jew To all sabi niya Jew to this high technology procedure FLM was born through gestational surrogacy gestational surrogacy ayan Remedios Antonio Mausin was just a birth mother of FLM and not having any biological connection. President Marcos and Doña Remedios Carino, the true parents of Francis Leo Marcos. Ayun, mga kaibigan, sa mga uh, kumbaga, kung baga, uh, kung po, ay ayun, na natin i-elaborate kasi hindi, ayan ang uh, galing kay Rodolfo Rulan ayan naman po ay hindi natin alam kung uh, totoo yung sinasabi niya na, pero ako meron akong paniniwala dyan sa sinabi ni Rodolfo Rulan na ah uh, through gestational sar surrogacy. Ayan naman. Kasi nga po, sa yung pumunta sila sa ibang bansa para gamin yung bagay na yan. Ayan. Parang surrogate mother yung tinatawag kay Remedios Antonio Mangusin. Ayan naman po. Ito naman kay Mirai Yanagida. Sana kasi di na lang nagsalita yung mga magkapatid para di na lumaki ang issue. Mario Valdez. God bless Idol FLM. Keep safe always. Posa oh, Roman Carino. Corazon Tomeldan. God bless FLM. Koko ko, ikaw ang aming lakas. Kaming mga mahihirap. Rodolfo Iglesias. Good evening, Lakay Carino. Kung talagang may pera sila, Imelda, Jaime at PBM, nakita ba na mga tao na tumulong sila sa mga tao kung di lang si FLM ang lumabas na tumulong sa mga tao. Hindi lang yan, matagal na siyang tumutulong sa mga tao. Kaya pag nakalabas na siya, yan nila makikita ang Francis Leo Marcos. Natotoo. Ko, Apo kay FLM. Long live. yan naman. Tama po. Yung uh, sinabi ni Rodolfo Iglesia para sa aking pananaw o sariling opinion na ito sinabi niya kung talagang may pera sila Imelda, IB at BBM nakita pa na nakita na ba ng mga tao na tumulong sila ayun naman ay na sequester nga po ang mga ari-arian Ayan naman. Kaya nga po tayo ay ay ngayon ko lang sasabihin ito ang aking pagkaintindi tungkol sa privilege communication ay huwag na natin pag-usapan ng mga bagay na yan. Kasi nga po napaka, kung naintindihan nyo yung sinabi ni Madam Amy sa interview ni Teo Makalma ay ang linaw yung sinabi niya. Napakalinaw doon kung naiintindihan niyo po ang ibig sabihin ng nila ng privilege communication ay talagang ayaw niya pong madawit si Idol FLM dahil sinabi niya eh kung ganun eh siya na ang hinabol ng PCGG ayon yan lang ang aking pagkaintindi do sa sinabi ni Madam Aimee. Kaya kaya pilit na sinasabi dati ni Idol noong uh, panahon ng pandemya na namimigay siya ay huwag na pong idikit ang kanyang pangalan sa Pers family. Pero may hinanakit lang ang ating pandemic hero na sana gumawa man lang ng paraan ang mga Marcos kung hindi man sila ang naglubog sa kanya ay gumawa man lang ng paraan para sa kanyang paglaya. Ayun naman, o kaya man lang sabihan ang mga mga Marcos loyalists na tigilan siya. Ayun lang ang para sa akin lang. 'Yon ang isa sa hinanakit ni idol sa kanila. Ayan naman mga kaibigan. Ito. Sabi ni Chong Ching Chang. Ay, hindi natin mabasa. Dahil linchik na. We love you so much, Sir FLM. Always pray for you. Salute your goodness. Nelly Bides. Still, Francis Leo Marcos, supporter from Tala, Calaocan City. Agbiag ka. FLM. Mukhang Ilocano ito. Ayan. Mabuhay. Sabi niya. FLM. Golden Girl. True yan. Si BBM at Aimee Marcos. Ang makikinabang sa ginawa ni FLM. Pero ang tanong ng taong bayan ay bakit no comments sila. Yun na nga po. Ay yung no comments nila ay patungkol pa rin dyan sa Privileged Communication ng privileged communication ay kumbaga para hindi siya maidikit hindi maidikit si Idol FLM sa mga Marcos yun naman ala, dati ang sinasabi ni Idol na pag idikit pero nasobrahan naman yata ng kanilang pananahimik pag no comments dahil hindi wala man lang silang effort kahit na hindi na sana nila pinaalam o oh, kahit pinatahimik man lang sana nila ang mga tumitira sa kanya na mga Marcos loyalist yun ang napakasakit hindi natin alam kung sila ay mga totoong Marcos loyalist ito ay aking pansariling pagkaintindi lang po dahil siguradong narinig naman natin na parang may hinanakit na si idol sa mga first family ayan naman at wala nga silang ginawa na kahit ba mapagsabihan lang o hindi man lang sana nila ayon na nating, uh, dahil nga siguro sa Privileged Communication na talaga nilang uh, pinaninindigan. ayan Esther Narvaez yes po Sir Roman pagtataas sa mga Marcos pero bakit parang mukhang mga Marcos din yata ang maglulubok sa kanya nakakalungkot isipin na sa kabila ng mga kabutihan niyang ginagawa, yan pa ang napala niya. Ayon naman. Ay, hindi natin alam kung totoo yung mga balibalita. Ayon naman mga kaibigan. Trinidad Dato. Exactly, sabi niya. Elisa Elisa Owada. Good PM sa Roman. Solid. FLM watching from Japan. Marie Chu. Ito, sabi niya. Kaya tinanggi si FLM nila Aimee at Bongbong. Dahil ayaw nilang lalong mapahamak yung kapatid nila. Alam nilang half-brother nila si FLM at meron silang privileged communication na iniingatan. Ayan. Ang bo-bo-bo ang bobo po -bo -bo, ang bobo po -bo -bo naman nang hindi makaintindi sa sinabi ni FLM na huwag siya i-connect sa pers family dahil ayaw din niyang mapahamak lalo ang mga kapatid niya ito namang mga supporters ng Marcos sana huwag nang mag-away away dahil nakakasira lang sa pagiging solid Marcos loyalist o, Tama po Tama po si Ma'am Marichu Isidraong Kasi ayaw nilang Masapawan ang BBM at IME Alam nila na matatalo Sa pagkakawang gawa Ni FLM Naiiba si FLM Sana malaman Ng Pangulo kung ano si FLM sa tunay na pagkatao niya. Sana may magpatunay sa Pangulo. Ayan. Emma Tan, natuto lang akong mag-YouTube dahil kay FLM. Thank you, Sir Roman, for the many informative vlogs you shared to the viewers. More power and God bless. Salamat po, Ma'am Emma Tan. Diana Torres, kaya nga isang Marcos nagkawang gawas sa mga tao. Silang magkapatid ang makinabang. Babango sila sa publiko. Ayan, tama po. Si Ma'am Diana Torres. Laila Paktol, ang bumato kay FLM, tamaan sana ng kidlat. <laughs> Talagang galit na si Ma'am Laila Paktol. Ito si Ma'am Grace Hiroshima. Hi Sir Roman Carino, good day. May tiwala ako sa mga Marcoses mula noon hanggang ngayon. Hindi nagbago at hindi rin magbabago. I love and support FLM and also very thankful for helping our kababayan. And I knew soon makalabas na siya. And everything will be fine and more explicit. Sir Roman Carino, this for oops, unseen. Matalino, magaling. Matalino at magaling. Ang nangyari noon ay pwede maiwasan sa hinaharap. Kailangan lang mas malawak na kaisipan at unawa. Wag padadala sa emosyon. Kasalian sa mga plano ng kalaan. Alam nila kung paano pag aawayin si BBM, Senator Amy Marcos versus FLM Ang tulog, ang tulog at bulag sa katotohanan tulad ng bipolar diyan na ayaw nitong makabalik ang mga Marcos sa Malacañang dahil abnoy, tulog at bulag gamit na gamit edsawan kung paano nila noon napabagsak ang Pilipinas gamit ang Pilipino para pabagsakin ito. Sa tingin ko, FLM New may mas malalim na dahilan si BBM at Senator Amy kaya umpisa dinidenay nila si FLM at ang pagsawalang kibo sa akusasyon 10M ngayon. Love you all. Trust you. Everything's real. But no one. Everyone's true. Sir Roman Carino, keep it up. Pray for Sir Francis Leo Marcos. Be blessed. Ayan naman. Ang sabi ni Grace Hiroshima. Napakaganda. Sabi ni Helen Clarissa. Kakaiba talaga. Sigat FLM and nasa bulsa niya. Inilabas mga dilawan, ibinulsa ang mga donations ng bagyong Yolanda. Yun na nga eh. Donations na nga, ibinulsa pa. SFLM, sarili niyang pera, ipinamimigay. Ayun ang kaibahan. Kaya, alam na sa susunod. Alam na sa 2022 kung sino ang nararapat. Jenny Dormain, mamamatay din mga yan at hindi madadala ang mga anumang gamit at mga milyon nila sa kabilang buhay. Iiwanan din nila yan. Mga sakim at magnanakaw at matitiis nila na magutom ang mga mamamayan kaysa ipamigay nila. Saka sakiman nila sa kasakiman nila may Diyos nga nakatingin sa bawat kilos ng mga tao yan na nagbigay na ang Panginoon ng disaster sa bayan para ipaalala sa atin na galit na siya ayun naman mga Almighty God says the disaster is brought down by me and of course orchestrated by me. If you cannot work for good in my presence, in my presence, then you will not escape suffering disaster. My mercy is for those who love me and deny themselves. Brought upon the weak is proof of my righteousness. Disposition without my existence. Mankind can only perish and suffer the invasion of plagues. None will ever again see the righteous, by sun and moon or the green world. Mankind shall encounter only the frigid night and the inexorable valley of the shadow of death. I am mankind, only salvation. I am mankind, only hope. I am he on whom the existence of all mankind rests. Without me, mankind will immediately become stagnant. Without me, mankind will suffer catastrophe and be trod upon by all manner of course the word of God. Yun naman. Napakaganda. Ang sinabi ni Jenny Dormain. Laila Pactol. Siya FLM, ang tunay na ugali ni late President Pem, tunay na Marcos, si FLM. Virgilio Ubalde, magandang Sinabi mo. Po. Oh, bigyan ka ng kalakasan. God bless you. all. Ayon naman. Salamat po, Virgilio Ubalde. Cap Unknown. Tama po, Sir Roman. Kaya wag nang suportahan ang mga dilawan basta ibalik si Marcos. Noon, nagtaka. Nagtaka ako. Nagtataka ako. Bakit puro kori ang balita at pinabati ko si Marcos parati ko sinasabi at tinatanong Adan nga ginagawa ni President Ang dami nga sabi si Ang dami nga ginawa ni President Marcos Ang dami Ang daming kabutihang ginawa ni Marcos Yung meral ko noon Malit pa yung building At kahoy pa Ang pagkagawa Ipinayos ni Marcos at pinaluwag na ang kalsada. Bawal magtapon ng basura. Kahit saan ka magpunta, dapat ibulsa mo ang mga balat ng pinagkainan mo. Kung may plastik na paglalagyan. At pagdating sa bahay, kung wala kang makitang basurahan, sa bahay itapon at tahimik kahit hating gabi magabihan, kasadaan, hindi ka natatakot kasi walang mandurukot at maraming ginagawang proyekto. May sariling construction company. Ang CDC pinoon, ang PICC, PCC, dagat din yan. CCP siguro ito. Yung PICC, CCP, dagat din yan na Pinatabunan ni Marcos, Philippine Heart Center lang, lang Center, Kidney Center. Lahat, kung ano-ano pa, ang tubig at kuryente, ang mura. Di katulad noong ibinalik ni Cory sa mga Lopez na maraming dagdag, current bill, transformer, current laws, kung ano-ano pa. Tapos ang mga ginagawa, madali mag-apply after 3 months probationary another 3 months regular ka na at dami pang benefits na tinatanggap. Kaya ang isang manggagawa, pwede pang makapag-aral sa kolehiyo ngayon. Nung mula kori, puro nga at bulok pa na amoy sa Metro Manila dahil sa basura, naapakan ang basura sa daan kahit saan mga dugyot na kasi ang naging Pangulo dugyot sinungaling at magnanakaw pa ang nagdusa taong bayan kaya mahiya kayong mga dilawan sa inyong kadugyutan ayan naman napakaganda ng panat ni Cap Andon ayaw magpakilala si Cap Andon pero totoo po para sa aking nasaksihan ay totoo yung mga sinasabi niya Sir Roman, sabi ni Severina Marinas. Nasaan na ngayon si Madam Princess Remedios Antonio Carino? Ayan naman. Hindi na po ako sa akin manggagaling pero tingnan nyo na lang po yung mga post ni Ugma Mercedes. At naiblog ko po siya noon na pinatotohanan ko yung mga sinasabi niya. katotohanan. Next vlog. Ayan, sinabi niya ni Nets Vlog. Hindi, na, hindi ko na po babasahin. At uh, balikan nyo na lang po ang sinabi ni Nets Vlog. Na nabanggit yan ni Pelem noon, sabi niya. Ematan. Ito, may sinabi uh, e, si Ematan. Tungkol ito sa LS kagabi. Kaya nung pinakyat ako sa LS ni Sir Alpha, hindi ako nakaakyat kasi kahit hindi ko alam papaano. But anyway, magpatuma ako. And soon nakaakyat ako sa si LS po Tinawagan naman din ako ni Sir Alpa that very night. At nagkausap kami kasi friend po kami sa FB. At lagi ako nagme-message sa kanya. At siya din sa akin. Pinipili ko lang din ang FLM vlogger na pinapanood ko and you are one of my choice god bless you more flm lang malakas ayan salamat po ma'am ematan sir roman isa po akong taga-subscribe ninyo. you can check sa mga vlog po niyo nagtamsak ako lagi and sometimes nasa comment section po niyo ang mangyari po sa live ni sir al pagkagabi na nagkagulo sila ay napagkamalan kang basher, ay napilitan po akong nag-hide sa comment ninyo. But eventually, in-unhide na din kita ulit. Nung nagsabi ka na ikaw nga yun at ang mga malalaking letters ay new channel mo. In fact, nakasubscribe na ako sa dalawang channels mo sorry for that incident but when Leon shouted that I am a basher nasaktan po ako kasi ilang sleepless night na po ako nakapanood lang ng mga live kaya hindi ako marunong mag-akyat sa mga LS ngayon naman ayan, meron po akong uh, comment sa inyo nakita ko kayo nag -hike nakita na kayo na naghide sa akin kaya sinabihan kayong basher. Ganun po 'yon. TY po sa support. Ayan, may comment pala Sabi ni 888 Idol Live. Galit ang mga 'yan dahil mga fake na loyalists ang mga 'yan. Nais nilang pabagsakin ang mga Marcos. 'Yon ang hidden agendas ng mga 'yan. Roman, God bless you. Mercy Domingo, correct. Kajan, brother. Carmen Sita Abelino, yes, absolutely. Linisin niya ang Marcos family. Si Idol pa ang kasama. FLM Malakas for President 2022. Ayun, mayroon akong nag-iisang buzzer. Si Linda Harnarin. Mr. Carino, super big news. No, FLM, is Norman Mangusin pinipilit pa rin niyang Norman Mangusin ay nirelease na po sa Korte ang uh, Anti-Elias Law kumbaga legit ang pangalang Francis Leo Marcos kasi yan po ang ginagamit niya sa kanyang mga uh, kumpanya sa Marcos Group Foundation lahat ng mga foundation niya ay Francis Leo Marcos Ayan naman. At uh, meron na nga po tayong pinakitang uh, Security and Exchange Commission na nagpapatunay na, yung Francis Leo Marcos ang kanyang kinabit. Carmen Sita Abelino. Ito, demonyo ka talaga. Ang mahal, ang mahal namin si FLM, sana makarma kayo sa inggit kay FLM. Ayan naman. Carla Agpayani o naman, inamin niya na he was once a eh normal pero sabi ng nanang niya, ang agila ay para sa agila, ang tarat ay sa tarat. Kaya kailangan na siyang mapunta sa dapat niyang kalalagyan. Kaya dumaan na sa proseso na palitan na yung pangalan niya. Kaya si Judge De Vera ay naglabas ng release order para dun sa kaso na antay Elias Law na sinampa ni Vic Lorenzo. Magbasa ka at manood kasi para hindi lang muna, hindi lang mga kung ano lang ang dumating sa News, ayun, gets mo? Sabi niya, eh, Carla, at Yun na nga po, yung anti-alias law ay nirelease na ni Judge De Vera. Kumbaga, legit ang kanyang Francis Leo Marcos. Ayan naman mga kaibigan. Ayan na nga. Talagang kaya ibig sabihin kasi yung anti-Elias law doon ang magpapatunay kung siya si Norman Mangusin na mapatunayan nila sa anti-Elias law ay talagang madidiin si Idol sa kanyang human trafficking. E ngayon nga ay Kumbaga, binigyan na ng release order ang anti-alias law ni IDOL-FLM. Kaya ibig sabihin, hindi naniniwala yung si Judge de Vera na si Norman Mangusin na may kaso sa human trafficking ay si Francis Leo Marcos. Ayun, napakalinaw po yan. Kaya, wala na pong kumbaga ay sinabi naman niya na hanggang grade 5 ay ginamit niya dahil nung 12 years old ay kinuha na nga po siya at ipinaakap na sa kanya yung tunay niyang pagkatao dahil po nung 1986 umalis po ang mga pamilya niya nagtago dahil po inobertro sila kaya lahat ay hinalughog lahat ng mga konektado kay Pangulong Marcos kaya itinago po siya sa pangalang iyan kaya sinabi niya na hanggang grade 5 ay ginamit niya pero nung medyo lumamig-lamig na po ay kinuha na po si Idol Francis Leo Marcos at ipinaakap na ang kanyang totoong pagkatao at dinala na nga po sa Ilocos ni Ma'am Fortuna Marcos Barba. Yun po ang nangyari. Mercy Calias Sabi niya, Are you a judge? And if you are a judge, how pity because your judgment is not fair. You are a bias who does not apply a due process of law. Mabuti naman at hindi ka judge kasi hindi ka patas mag-judge. Inusgahan ninyo ang tao na gumawa ng mabuti sa mga nangangailangan. Anong klaseng puso at utak? I don't get it. Ngayon naman. Laila Pactol, hayop talaga kayo. Legit si FLM. Tunay na Marcos yan. Ayan naman mga kaibigan. Ito si Linda Harnarin ay talagang ipinagpipilitan. Eh, hindi nyo po ba alam? Yung itim ni Apo Makoy ay ganun din po ang itim ni Idol FLM. At siyempre yung nanay niya ay igurota. Kaya maitim po talaga si FLM ay kung ipinipilit nyo na yung first family ngayon ay iba na ang muka dahil po kay Madam Imelda naman nagmana yung mga anak. Ayan, base lang sa aking pangsariling pagkaintindi. Kaya hanggang sa muli, ang inyong kaibigang Roman Carinuel TV magbabalik.